Let's go. Freedom. Sulit busog. Sa ibang tindahan dito sa isinta eh. Ito, saging dito. Sa Ano naman? 55 lang yan. Ako dire, mahal dito. Sa isinta. 80 pa magkano itong dako nga tindahan. Eh guys, magluluto kami ng saging. Ayan o. VIP ng saging namin. Marami tayo. Ano lang din naman to. Kusay yun, kato dito sa bigasan, 25 lang. Sila lang dyan kasi parang ano ba, yung direct. You'll be alright.
wala na.